po ng withdrawal of support sa Pangulo, although pinabulaanan naman daw po ni Secretary Delfin Lorenzana, pero nakikita nyo ba ang pangangailangan na magsagawa ng loyalty check sa hanay ng sundalo? Absolutely, wala pong necessity. Sabi ng Presidente, kung ayaw sa kanya ng military, uwi siya ng Davao. Opo. Ang second question po niya, reaction po sa sinabi ni WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabi Abenyasing, na kulang pa rin ang hakbang ng pamahalaan para protektahan ng frontline healthcare workers ng bansa. Kailangan daw na tiyakin ang kaligtasan ng kalusugan ng healthcare workers laban sa COVID-19. I think this has to do with the fact na 63% pa lang ang health workers ang nababakunahan. I think as a general conclusion, lahat po ng medical frontliners na gustong magpabakuna, mabibigyan po ng bakuna. Pero marami po talaga sa kanila ang nag-aantay ng kanilang favored brand. At hindi naman natin po sila mapipilit. Pero sa amin po, walang tigil ang ating pagmumungkahi sa mga health professionals that the best vaccine is the vaccine that is available. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.